Hi guys, welcome to my channel. Hi guys, hanap ninyo libreng pasyalan. Alik ka na. Ako lang ma-activity. Kasi ako lang yung nakapantalon. Rubber. Tara punta na tayo dito sa Antipolo. Guys, welcome to Hinulugang Taktak. Free entrance kailangan lang mag-registered. Lahat po libre. Kaya kita na natin yung swimming pool, oh. Pag wala pang naliligo, ah. Walang swimming yan. Walang swimming ngayon? Dahil? Guys, pag pumunta kayo dito dapat nakazapatos kayo kasi medyo mahaba hagdan dito. Guys, kung may kasama kang senwar, PWD at bata, huwag ninyo gamitin elevator. Guys, ang elevator ay nasa tabi po ng spider web. Guys, kung mag-commute kayo papunta dito, kung kayo po ay galing ng Commonwealth Market. Guys, may bonds po dun papunta ng Santa Lucia. Tapos pagdating ng Santa Lucia, so kailangan kayo papuntang Antipolo. Tapos baba kayo sa Robinson's Antipolo. Tapos sa kailangan kayo ng tricycle papuntang Hinulugang Taktak. Nandito na tayo sa phone. Guys, yan po ang tinawag na Hinulugang Taktak. Guys, ayaw niyang wall climbing activity at yung katabi elevator process sarado under maintenance daw. Sarado ngayon ang wall climbing. Spider web na lang tayo mamaya. Medyo Guys, dito sa may dulo yung CR nila. hanggang dito. Sarado na yung iba. Marami na yung sarado. Guys, may daan dito papunta sa kabila. Maraming shade structure with table and chairs. Yan ang picnic area nila. Yan. Guys, yan ang swimming pool nila. Activities na tayo. After this, we will go to Pinto Art Museum. Then, if we have time, we will go to Antipolo Church before we'll go home.
Yan, ang taas. Guys, itaw na ang nakakapagod ang pagakyat. Ilang step pa. Pagod na ako. Guys, Nakakapagod. grabe hininggal ako Ilang sa step ka haba ba? ng hagdanan. Ibang daan din to, pero doon din ang punta. Guys, reminders pag pumunta kayo dito. Open Sheila Tuesday to Sunday from 7 in the morning to 4 in the afternoon. Sarado naman Sheila pag Monday for maintenance. Daming sarado. Tara Ayan, guys, punta do na tayo naman sa tayo sa Canopy Walk. Activities. Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe my channel.